Hey guys, what's up? Arvin here now. Today, in this video, papakita ko naman sa inyo ang unboxing ng aking bagong motherboard. This is the Huananzhi X79-ZD3. This is a gaming motherboard. Okay? So, watch this video. Okay, so ito nabili ko sa my awesomtech.ph. Thank you very much for the very nice price binigay mo sa akin. And okay, so this is the package that I received from Awesome Tech. So mapapansin nyo medyo minimal or manipis lang yung kanyang packaging. It's black na may black na plastic, although naka double bubble wrap naman siya. Okay, ayan. Subukan kong sirain. Medyo matibay yung pagkaka-package. Ayan. Okay. So, ito yun. X79-ZD3. Okay? So, ayan yung specs. At ito is under Huananzhi. Pronounce. Okay? So, ayan yung tsura ng box niya. Okay naman. Maganda naman ang packaging o yung box. Yun lang, pagkaka-print, hindi magandang quality ng printing. So, what do you expect, diba? Okay. So, buksan na natin. Ayan. Uy! May kasama siyang CPU bracket. Very nice. At meron siyang kasamang SATA cable. Dalawang SATA cable. Tingnan ko nga. Tingnan natin. Okay, maganda naman yung quality. Tingnan natin kung isa. Kung parehas ba sila ng quality. Okay, at saka, medyo mahaba. So, tingnan ko kung pantay yung dalawa. Same size ba? Okay, same length. At, ayan, may kasama siyang mga mounting screws. At, yung pinaka-importante, IO shield. Okay. Ito ang ating motherboard. Tingnan natin. Okay, yeah. So, speakin natin ng konti kung maayos ba. May mga bent pins ba? Due to, okay, ito may mga PCI slots. Isa nga lang yung pang video card. At wala siyang battery, CMOS battery. Kasi bawal daw sa airport or pag pinula. Okay, meron siyang kasamang manual, instruction, at warranty card. Okay? So, although hindi ko na itanong doon sa seller kung yung warranty card ba na under sa kanya or ino-honor niya. Okay, so yun lang ang laman ng ating box. Okay, so legit si awesomtech.ph na shop sa Shopee. Ito, na-receive ko agad yung in-order ko na motherboard, and promise kudos sa seller. Napaka-responsive niya when it comes to chat. Nagre-reply siya agad. And mukhang maganda naman yung mga qualities ng product na binibenta niya. So visit the awesomtech.ph.
Ayan, so there you have it. Nakita nyo na ang unboxing ng aking bagong X79-ZD3 gaming motherboard. Okay, so comment naman pagdating sa box niya or sa packaging. Okay, sa box muna tayo. Well, this is yung quality ng printing medyo hindi siya maganda or medyo low quality yung printing. Well, what do you expect? So my understanding, itong mga X79 motherboard from China are actually reused parts or recycled parts from server motherboards. Okay? So kasi yung Intel Xeon is kumbaga hindi na gumagawa kasi ang Intel ng mga Xeon processors, but Xeon processors are very powerful processor na sayang naman kasi kung mapupunta lang sa landfill. So si China or si China, itong mga Chinese brands na to, they made use of yung mga server parts para magamit ulit and for gaming. Just imagine, kaya mababa yung presyo niya. Okay, so pagdating sa packaging, yung box niya simple lang. Okay, mukha din siyang recycled paper, so good sa nature. Wow, diba? Considering it's China. Well, kung printing or yung sa pagkakaprint lang, okay lang yan. Hindi naman importante yung box pagdating sa nag-gaming kayo, di ba? Okay. Pinaka-importante pagdating sa pag-order ka online is packaging. So, yun, naka-double bubble wrap siya. Medyo marami na naman kami pag-aanahan dito. Tapos, yan, silyado naman, okay, safe naman. And dumating sa bahay nang wala namang damage. Considering ang bilis ng shipping nung umorder ako, and I advise dun sa seller, by the way, shout out dun sa seller sa Shopee, sa osingtech.ph. Okay, so responsive yung seller. So nag-message ako sa kanya every once in a while, and then I ask him also to test the motherboard first bago niya i-ship dito sa amin, and when he is true to his word, so tinest niya yung motherboard, and right now gagamitin at ginagamit na siya ng anak ko. Okay, doon sa motherboard, well, this is roughly around 4,000 plus pesos. Okay, so mas mura siya ng konti kaysa doon sa dati kong motherboard. Ito yung dahilan kung bakit napabili ulit kami ng bago, dahil for some reason, not quite sure kung ang lifespan talaga ng mga Chinese motherboard, and malalaman ko ngayon talaga kung 1 year lang ang lifespan nila. For almost a year, nagagamit ito ng anak ko sa kanyang mga gamings and sa kanyang online school. Then after nung mga nakaraang araw, when there's a typhoon, nag-brown out dito siguro 2 beses, namatay, sumindi. Then nagamit naman niya ulit for the rest of the night, nag-game siya, and then she shut down. The next day, ayaw na sumindi. So I'm guessing baka talagang time na para and good thing na actually ito in-order ko bago pa bumigay yun, because I was planning to, dahil ginagamit to ng anak ko, I'm planning to build my own video editing rig, pero dahil sa nangyari mukhang magbabago na kami ng brand. Okay, so we're planning to build an AMD gaming rig. Nag-ipunan namin, well, sa ibang topic na lang yun. But for now, dito tayo sa aking X79-ZD3 motherboard. Since hindi naman ito bundle motherboard, unlike nung nauna kong binili, nauna kong na-purchase, it comes, before, the bundled one comes with Intel Xeon 2620 D3 processor na may kasama siyang 16 GB of RAM, na yun yung ginagamit namin din yun sa amin. Yun nga, dito sa replacement na motherboard. Okay, and this only costs roughly around 4,000 pesos, but this is already, as claimed, gaming motherboard. So next week, okay,
Dahil ito sigurado ako, hindi ako sasablay dito na gagamitin to ng anak ko maghapon magdamag sa gaming. So, yan, siya yung makakapagpatunay or magte-test ng motherboard na to if this is okay. Pero nung unang setup ko nito, ang comment lang niya medyo mabagal sa boot up. So we'll see. Okay? And ang maganda lang dito sa motherboard na to, dati ko kasing board when I tried yung aking SM.2 na NVMe. Unfortunately, it's an NGFF siya na NVMe na SSD, hindi na-accommodate dito. So itong ZD3 na to, good thing meron siyang option na mag-accept ng NGFF na M.2 SSD. Medyo finicky lang pagdating yung sa switch, yung maliit na switch. Merong dalawang 2.6. Ilan ba yun? Okay, yun. So, isi-switch mo siya to accommodate yung NGFF. Okay, okay na. Kasi since naka-setup na, meron siyang, dalawa kasi yung SSD niya na M.2. Yung isa, isa lang. Akala ko dito. Yung isa, nasa baba nung processor, nasa in between the PCI slot. Yung nag-a-accept ng NGFF is na doon sa malapit sa processor. So, tip lang doon sa mga bibili ng motherboard na to, kung meron ko yung M.2 na NGFF na SSD, doon nyo ilalagay yun. Okay? Kasi may switch siya, may yung 1 nasa taas, yung the 2 nasa baba, 3 taas, 4, and then 5. So, ganun. Tapos, yung kanyang SATA, so sa taas niyang gagamitin nyo, doon nyo ilalagay. Kasi yung sa akin, tinry ko doon sa ibang port, hindi siya gumana. Pero, nung nakuha ko na siya, hindi ko na kailangan ng adapter para doon sa M.2 SSD, gumana na siya na maayos. So, masaya yung anak ko dahil nakakapag-gaming na ulit dahil lahat ng kanyang games nandun sa M.2. Okay, and what else? Yun lang, kakaiba lang din yung layout niya ng kanyang motherboard, ng mga ports, ng mga pins pala. Kasi kaya nagulo yung aking cable management pagdating dito. So kung nakita nyo naman sa video, sa labat yung wiring. So siguro ayusin ko lang yung next time. Sabi naman kasi din ng hindi naman yung importante sa kanya. Ang importante, nakakapag-games na siya ulit dahil for almost 4 days, okay, 4 days na hindi siya nakapag-gamings dahil bumitaw nga ito. Okay, ano pa? Yan, siguro yun lang muna. There you have it. Sa next week, I will give you an update and I will ask my daughter tungkol dun sa yung kanya experience paggamit ito, kung mayroon bang mga hiccups or ups and downs or any na-notice niya. Considering all the parts na ginamit ko dito is exactly the same part na galing dito. Okay. Yung processor, this is different processor. So, akin yung processor na to. Yung nakakabit doon, yun yung ibang processor. Yun yung the same processor na ginagamit yung anak ko from the time na nabuo ko tong PC na to. And now, naiba lang talaga ngayon is the motherboard itself. Now, this is specifically a gaming motherboard using an X79 Intel Xeon processor. Okay, so there you have it. Shout out time. May nagpapa-shout out si Matandem. Okay, Matandem Tech. Shout out sa iyo, Brad. And sige, sama ko na rin. Okay yan, Josephine Sardon ulit, ha? Shout out ulit sa'yo. Okay? So, yan. There you have it. Susunod na lang ulit. Anyway, see you all in my next video.